ingay na narinig po. Yung timing belt nyo po kasi maluwag na. Kaya maluwag dahil yung yung auto, yung tension adjuster hindi siya na nagkakaroon ng hindi na tumutulak, kaya wala siyang tension. Kaya yung fan belt po may paypay. Ayan, maluwag. At kaya rin dahilan din para yung belt sumama sa cover. Ayan, yung cover may marka ng may marka po na gas-gas. Bukod pa dito, yung water pump mo bumigay na rin. Ayan, kumalog. Ayan. Dapat wala siyang galaw. Yung sir, tingin lang po ang tingin mo na problema po. I-recommend ako na palitan din ng ayan guys, natanggal natin ang water pump. Kasi meron ditong clean na siya dito, sira na po yung pin dito. At bukod pa dyan mayroon rin siyang water leak. Ayan, tapos ito kaya sinara dito talaga. Water pump. Nakikita niyo po medyo basa. Wala na siyang kasi nagbibigay ng tension. Ito yung dahilan kung bakit yung timing belt natin maluwag. Hindi na nabibigyan ng tension. Ito naman yung adjuster. Dito po ngayon guys tapos ito naman dito nakasampa yung belt. Ayan. Ito yung auto tensioner. Tapos ito yung idle bearing. Meron dito pa. Ayan. Nandun po.
agad oh. Dapat yan may space. Ayan, nakikita natin sa bago dyan. Space pa oh. Ayan guys, dahil may marka ng side ko yung potential natin. Okay na natin palitan. Ikot siya sumatayan. Yan sa lugar na yan. Siya sumatayan. Kaya kailangan natin palitan. Okay. Tapos meron din tayong bagong tensioner. Siya. Okay. Hindi natin siya guys. Hey guys, kung nakikita po niyo po, nakita ko ng tensioner. Kanina, sumasakit siya dito sa portion na to. Ngayon bago na po kakabit nila ito, mayroon na siyang agwat. Mayroon siyang space na plano na rin. Kasi sinatayanan. Ayan. So, ayan, nakikita natin kung ang tanong ng tensioner. Ngayon guys, natapos natin ikabit yung timing belt, yung water pump, at saka yung tensioner, pati yung idler, at saka yung dry belt tensioner. Ngayon, papay-startin po natin, titingnan natin kung may paypay pa yung timing belt kapag nag-i-start na po. Start mo, Paul.